siya. 850. Oh, nani si Jales. Oh, ano na, may tinatawag na siya. Nani kita eh. Imong butang ng general upuan kini. Gusto magbutangan diri general. Galing transaction. Kuan, request. Karon date na to. Karon diri from October 2019 to August 2020. Kita may kita may deposit mo. Pagkukulit mo na ako. About ni Dili, dina. Kaya siyang personal, dina. Ano, pinapin mo? Dila update. Kaya na dire may punan account rin sa account. Period from Contact number sa kapitan eh. Oo, kapitan. Makanya sa plaza sa request. Dili. Okay. Saan na naman? Okay, Disbursement account period from October 2019 to August 2020. October? 2019. 2019. Saan na kayo? October October? 20, 19, August. Saan? Ada, terus nikah? August 2020. October? October? Taga-October na Kasi yung kapitan nila eh. Oh, tanan. October? Sir Jay, Hindi, maura ni. October October 2019. 2019. Maura ni, maura ni. Oo, oras mo na. Oo. 2020. August. Uy, isipila niya. 2020. Hindi re-requested dahil. Wala na. Uy, dito si. Kasi wala. Ano man? Sir Eko, pag mo sa simpuan na. Sige. Hindi, pero. Asa, asan ko anong? Oh, si ang nila asa Account name. Account name. Ang po. Wala, ibigin sa pagkakuan. Sa TF. Wala din ako ipagkaitin. Ano yung daw ang sinimba? Alin mo, Marco? Boss, may tugtupas ko, boss. Huwag na magpuan lagi dire. Alay. Nag-isay mo rin, ha? Nag-isay. Wala na may nakaharang. Nag-isay. Saan pa ko? Asa man kita Oo. Kak, dire. Ako dire. Saan na buwan na lang? September, sir. Awak ni kudutin. Hindi na buat na suhat. Papalit ko ganyan yung sir. Ako magaling mo na. Insan. Duhag ka, madam. Ito ganito. Hindi pa man nila ni kudutin. Hindi ka na. Saan mo kata? Ito di ko ano yung dili electronic na. Iwan na na. Di ano. Nag-resort dati na buwas na kita. Baan na namin tayo na. Kaya
Aw, dire, aw, dire. Bak, dire. Oh, bilang ko ng sa TN. Aw, dire. Bangkap, dire. Francisco Iko. Amo, dire. Aw, account name. Barangay Santa Cruz. Account number. Ay po. Ngayon ako guys. Welcome to my channel. Account number. Lubog mo kami nagtutulungan. Papayo mo ito ah. Dire. Ani resultan sa transaction request no. Kamera kaya dire. Wala searching sa nga. Ewan na tayo labog dire. Dire na. Kasi ato ni dire no personal